And guys, for today's vlog, yan, mag-ano tayo ng MG5, maglilinis tayo ng ating brake pads kasi common na sakit yung squeaking sound. MG5 ito, 10 months pa lang, ang ingay na. Yan, dyan luluwagan natin yung dalawang bolt dyan sa itaas tsaka sa ibaba sa likuran ng caliper, brake caliper. Ayan, natanggal na natin yung brake pads. Ayan, makapal pa siya. Kaya lang madumi lang. Maduda ko dito, kaya siya nagkakaroon ng common problem na squeaking sound gawa ng it's either matigas yung pinaka brake pads or yung iba kasing brake pads meron silang yung guhit, labasan ng dumi. Ayan mga boss, yan, naglagay na tayo ng ating brake cleaner. Mura lang yan, nabibili sa online. 100 plus lang yan, very effective. Babad lang natin yan. Yan, tapos liliyahin na natin mabuti yan mga boss para magpantayan yung kain ng may mga ribaba na kasi sa gilid yan possible na cause din ng squeaking sound, kaya liyahin lang natin. Ayan din, liyain din natin yung pinaka rotor disc para yung mga uneven na surface mag-flat yan para iwas din ng pag-ingay. Ayan mga boss, kita nyo malinis na yan na-apply na rin natin ng brake cleaner tapos naliha. Malinis na siya, flat na yan. Ayan mga boss, tapos apply na natin ng ng grasa. Yung bawat pin yan, yung kakapit dyan sa may piston nya sa may caliper para na rin, pag nagpalit tayo next time, madaling tanggalin, iwas na rin ang kalawang. Pati yan mga boss, yung bolt na yan, lagyan na rin natin ng grasa yan para madaling makagalaw yung mga caliper, yung brake pads natin. Yan, pati yan, yung inuupuan ng mismong brake pads mga boss, lagyan na rin natin ng ng grasa. Tapos ayan na, balik na natin yung mga brake pads nya.
Yan, iipit lang natin yan. Yan, okay na. Pwede na yan ulit ma-testing. Yan, tapos balik na natin. Higpit-higpit lang tayo. Dalawa lang naman yung bolt niyan sa likuran, taas, tsaka ibaba. Ayan mga boss, so hopefully sana nakatulong lalo na sa mga naka MG5 dyan. Alam nyo na yan, sakit nito yan.